Hi mga kauso. Ayan. Ako po si Jilyn from BarrelPro. Papakita ko sa inyo ngayon ang aming BP Classic Roll Steel. Ayan. Makita nyo ang ating foldable counter. We also have tiger clamps para talagang naka-sealed. Also, we have 2-layer grills and charcoal pan para kung sakaling gusto nyo mag-direct grill, pwede siya sa loob. Tapos pwede nyo siya lang gamiting water pan. And drippings, actually. Meron siyang kasamang isang temperature gauge. And of course, ang ating powder rolled steel firebox. Meron siyang kasamang wood grates para hindi siya directly sa firebox. Air vent at side door. Also, meron din tayong smokestack para siya ang mag-vacuum ng smoke. Also, removable din. Matigas na. Matatanggal yan. Matatanggal. Matigas po siya. Matigas lang po. Meron din po siyang kasamang drain valve para kung sakali ilinisin or iyan sa drippings, pwede siyang i-salo. Okay, once again, this is our BP Classic Smoker Roll steel. Roll Steel. Thank you. Ciao.